Welcome back to our YouTube channel. Again, I'm Louie. I'm Joanne. I'm Jerome. And I'm Shay. Bienvenida, Amity. Vlog. So for today's video ay magmumukbang tayo! So, without further ado, Marina! So, ayun guys, magsa-start na kaming kakain ng Pancit Canton! So, ayun guys, nagsisimula na kami kumain ng Pancit Canton! Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan kapag kapiling kang tumitig sa kawalan. Saksi ang pituloy sa pagmamahal nating dalawa. O kay sakit sa tuwing ika'y nasisilayan. Kapag nakita kitang kayo ay nagtititigan, saksi ang aking mga mata sa inyong pagmamahal. Dahil ako'y nasasaktan, hindi na lalaban. Maaari bang muna natin tong pag-usapan sa dami-rami na ng ating pinagdaanan? Ngayon mo pa bang naiisip ang isuko ang lahat ng ating pinagsamahan? Masakit damin inigop ng hangin ang lakas, pinaghihingaan ang wagas. Pwede bang pag-isipan, huwag ka munang lumibay. Sakaling na ito ay masababa, malamig ang gabi. Hindi na tulad ng dati, may pag-asa pa ba kung susuko ka na? Larawan mo ba'y lulutin pala sa hirap at ginhawa? Tayo ay nagsama, damdamin mo din ay nagbago na. Sa mo, ikaw at ako ay ala-ala lang kung susuko ka na. For today's video ay magmumukbang tayo at / magkakantahan. 1, 2. Marami nang nagbago, kabataan sa tayo. Dito sa mundo na puno ng tukso, paano lalabanan ng mga ganito? Sa lahat ng nangyayari, hey, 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 kabataang tabakenyo, isipin lang na kaya natin to. Kaya 1, 2, 3, go! Ikaw ako tayo, sama-sama sa pagbabago. Early pregnancy, iwasan. HIV ating wakasan. Mental health ating fokusan para sa kaunlaran ng kabataan. Oh, no, no. Kabataan, tayo pa rin ang pag-asa ng bayan. Hindi magbabago ang tingin sa atin ng lipunan. Kaya mga pagbabago atin natin simulan upang magkaroon ng magandang kinabukasan sa pagjujowa. Sa pagmahal ay huwag lubos upang early pregnancy ay atin ang mata.
sa pag-aaral tayo ay makatapos upang ang magulang natin magpasabi ng ayos sa pagtatalik. Huwag isipin ng masarapan, kundi ang iyong isipin ng iyong kalusugan upang HIV ay atin ang mawakasa. Para HIV ay atin ang malutasan, kalusugang mental, huwag lang basta-bastahin. Nararapat dito na ito ay seryosoy upang sa pag-ilisisyon gusto ang piliin upang magandang dulot ang mabalik sa atin. Simulan ang pagbabago, kabataang tabakenyong mauna na tayo upang magkaroon ng kaunlaran, upang magandang ugali ating mapayaman. Ikaw ako tayo, hey, sama-sama sa pagbabago. Early pregnancy, iwasan, HIV ating wakasan, mental health ating focus para sa kaunlaran ng kabataan. No. Let's sing it song. Di ko alam kung tama ba ito. Wow. Wish 1075. Wish 1075. Upang maintindihan ko Sarap. ang Malindukon. buwang sa puso I can't malindukon. ang gawin ngunit Lato ba na yan? Si Ramsa na. Tugs. So that's all for today's video. And don't forget to subscribe, like this video, and click the bell para ma-notify kayo ng all Videos natin! By pretending flowers to me.